guys! Welcome back again here in my channel. Nagbabalik po muli ang inyong tita lakwatchera muli sa YouTube at ako'y mag-upload po ngayon ng bagong video. So ngayon, ang papakita ko for this content is what's in my closet. So ito muna yung closet na ipapakita ko kung ano naman niya. I will be showing you some of my collections over the years. So I'll be showing you my bag collection and my perfume collection. Okay, so let's start off with the very small one. Pinaka-small na nabili ko is sa Japan. Okay, from Louis Vuitton. So, ito siya. Yung pinaka-smallest na nabili ko. So, this is original leather. Coming from Japan. So, ano ba nilalagay dito? Bala ka kung anong gusto mo lagay. Pero, for sure, maliit na wallet lang. Hindi ka pwede magdala ng well, if you have a very, very small na perfume, you can use it one. Second to that one will be my go-to bag from Kate Spade. So, yan. So, pag mag-grocery ako or bahala na kung saan pupunta, ito yung bag ko. Actually, yung mukha siyang baunan. Pero, ito yung lagi ko. Actually, nabili ko to kay Bags for Grabs sa IG. I will put the link on this video. Okay, so, yan. Siya yung nabili ko. And then, next to that will be my, what's next? Okay. I'll show you this one first. We'll be showing you my Kate Spade. So, this one was bought in Cebu before during Valentine's Day. So, regalo to ng papa ni Seba sa akin noong Valentine's Day. No, pumunta kami yan. So, here. Meron siyang, last pack. I don't know where is it. Okay, next. So, that one will be my Gucci go-to bag as well. So, I bought this one in Japan together with the other one, the small one. Alright, sorry. Kasi kailangan ko ilabas yung aso. So, ayun siya. So, dito kasi naman yung wallet mo na malaki. So, ito siya. Ganito yung lock niya. Kita nyo? There. Actually, some of my bags na nabili ko sa Italy din. Yung may Chanel, and then, nabenta ko na yung iba. Binenta ko na sa Japan yung iba. Kasi, hindi kasi siya sa dati kong closet. So, nagbawas ako ng gamit. At the same time, gusto ko muna maglaylo sa luxury items. So, what's next? Next to that will be my Michael Kors. My Michael Kors, ito yung favorite ko ngayon. Nabili ko ulit kay Bags for Grabs sa IG. So, ito yung favorite ko ngayon. Mahilig po ako sa mga bags na different colors. So, may yellow, may blue, may maroon. So, ang next ko sa listahan is fuchsia pink. So, yan. Yan to siya. Yan. Yan. Yan po ang bag ko na favorite ko yan. So next, so meron tayong yellow na bag. Next to that, meron akong green na bag. Alam nyo, ang story nito, nakita ko siya sa isang seller sa IG. Tapos pinahanap ko sa best friend ko sa Japan kung meron silang ganito. Unfortunately, wala. So, siya lang talaga ang meron. Since nga, si tita lakwatchera po ay mahilig sa mga different kinds of bags. Ang ginawa ko, binili ko po sa kanya yun. So, nilagyan ko siya ng box sa loob para hindi siya ma-deform. So, ayan. Ano ang mga laman nito? Actually, meron pang battery. Ito yung mga bag ko na hindi ko pa nagagamit ulit. So, meron din siya, long handle na siya. Pareho din siya nung yellow. However, kasi si yellow is medyo makapal. So, ito kasi, manipis. Next, what's next? Next to that is my Louis Vuitton. I forgot what's the name of this one, but I bought this also in Japan. So, ayan. Ganito siya. Actually, yung iba dito binibenta ko na. Hindi dahil sa wala akong pera, but
like what I said, nagbabawas na ako. So, ayan siya. Oh, may mga pera pa sa loob. Ipunin natin. So, ganito siya sa loob. Ayan. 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 So, if you're going to buy luxury items like Louis Vuitton, meron niya mga serial code. Okay, it will start with a letter, 2 letters. 2 letters means kung saan siya manufactured. And then the next will be the number. Okay, so that will be your authenticity na totoo po yung binibenta mo yung bag. Okay, hindi siya Class A, hindi siya Korean wine, but yung totoo po na luxury item. Next to that is the Louis Vuitton cosmetic bag. So, lalagay mo siya. I don't know, toiletries if you want. I have this. Actually, meron pong band sa loob. Exercise ko sa mo ko. So, yun. Meron siyang ganyan sa bag. Okay. So, nilagay ko siya dalawa dito sa pouch. Yan. Para malinis. Yan. Actually, marami pa yung iba laman ko. Ano ko. Pero, I'm not sure kung ipapakita ko sa inyo lahat. Okay. Yeah. Then, what's next one? Next one will be something like this camera bag from Marc Jacobs. Okay, so ito. So, meron tong what do you call this? Meron tong chain. I'm not quite sure kung nasa yung chain. Hindi ko mahanap kung nasa yung chain. Ba't nandito lang yun? Anyway, nandyan around. Ito. So, from my Jacobs. Camera bag yung tawag nila dito. What else? Okay. The big bag that I have was from Prada. Ito po ay wala pong serial number. Ang Prada po ay hindi nagkakaroon ng serial number. They have only the authenticity card from Prada na legit ang kanilang bag. So, as you can see, medyo deformed na siya kasi kailangan ng stuffing sa ganitong klaseng item. Ito yung pinakamalaki kong bag. So, you call this Prada Saffiano. So, this is in a size of, I believe this is already large. Okay, this is the large one. Okay, next is my very small bag from MCM. Mga pang patwitams-twitams lang naman. And then, I have also from Michael Kors, mga dating version nila. I'm a big fan of Michael Kors kasi ang gaganda ng mga bag design nila. And then, what's next? This is the only one that is left. I have this from Chanel belt bag. Oh, I have a pen. Ayan. So, alam nyo guys, meron akong thing sa mga pen. Pag pumupunta po ako sa National Bookstore, lagi ako buibing ng pen. Hindi ko alam kung bakit, but para akong feeling ko mawawalan ako lagi ng pen. Tapos gusto ko lagi ganito siya. Ganyan yun. 0.7, I believe. So, this is just 9 pesos and 75 cents. Ayan. Okay. Now that I have shown you my bag. Okay. Okay. Now we'll go to my collection of perfume. Okay guys, so let's resume. So, ang papakita ko naman sa inyo ang collection ko ng perfume. So, yung iba, hindi ko na po makita. Hindi ko na alam kung nasaan. Kasi nag-ayos ako dito sa kwarto. So, wala rin ako masyadong lalagyan. So, hindi ko alam kung nasaan yung iba. Yung iba, pinamigay ko na. Pinamigay ko kasi hindi ko gusto yung amoy. Yun lang yun. Guys, pinapakita ko tong collection na to. Hindi po para pagyabang. One of my friends requested this. So, pinapakita ko lang. Masyado akong masunuri. So, papakita. So, ang first na papakita ko na ba? Ito ang gift sa akin ng best friend ko, si Ken. So, Ken, if you are watching this, ito yung una-una niya binigay sa akin.
This is Samurai. Binili niya sa Japan. So, wala na siyang laman. Pero mabango pa rin. So, dahil yung friend ko si BG ay marami connection sa Japan. At nag-post siya. Unfortunately, nakita ko sa account niya. Nagpabili ako ng Samurai. So ito siya. Hindi ko na alam kung anong pangalan niya. But, dalawang klaseng Samurai yung isa, Samurai One Love. Ito siya. And then, yung isa is Samurai Sakura Pink. Okay? Mahilig ako sa fruity smell. Hindi ako mahilig sa wood or bergamot. Bergamot. Hindi ako mahilig sa doon. Next. Nung nasa Italy ako, ang favorite scent ko is Gucci Flora. Maganda siya gamitin kapag winter kasi medyo matapang siya. Pero kapit na kapit yung amoy. Next. I have this from Calvin Klein. Eternity Air. Kung titignan nyo, hindi pa masyadong bawas. Hindi pa siya masyadong ganyan. Depende kasi sa mood ko yun. Boston. Yeah. Next, so meron akong collection nung before ng Joe Malone. Bumili ako ng set. Puro maliliit siya. Binili ko siya sa Okada. Meron kasi doon. So ito is English Pear and Freesia. Iba binigay ko na eh. Yung isa na ubus ko na yung Nectarine. Meron silang meron. Next, bigay pa rin ng best friend ko from Japan, Bulgari. Nung high school ako, mahilig ako sa Bulgari kasi naaamoy ko sa best friend ko. Tapos sabi ko sa kanya, bigyan mo naman ako ng Bulgari. So, every time na umuwi siya from Japan, kaya siya pasalubong sa akin. So, meron pa rin siya, kahit pa paano, konti. Omnia. I believe this is Bulgari Omnia. Yan, titignan nyo. May Japanese pa siya na sulat. Next. Next is Prada. Meron akong pabango ng Prada. Ito yun lang yun, Amande. Okay. Audi Parfum. So, yan. Medyo light yung smell niya. Parang alam yung down. Pag ganun yung amoy. Next. What's next? Ang favorite na pabango ko as of the moment, which is my signature scent, is from Lanvin. This is what you call Lanvin. So, ano nga ang pangalan nito? Kasi may isa na Lanvin na Capri. Yung isa, ito siya eh. Ganito. So, meron akong malaking version niya. At may maliit. So, isang 50, isang 100. So, kung titignan nyo, may stock ako. Napakabango kasi nito. As in, pag inano ko siya, pag nilagay ko siya sa katawan ko, alam nyo yung magko-comment ka talaga na ang bango. Kasi talagang kumakapit siya sa katawan ko. Ito talaga yung sasabihin ko na, alam mo yung pag dumaan ka, uy, pabango ni ano yan. Alam mo yun, may familiarity. So next, pagka summer at mainit sa labas, ang ginagamit ko ay Lanvin, A Girl in Capri. Napakabango nito, promise. Napakabango. I'm a big fan of Lanvin, promise. No, walang pabango ang Lanvin na mabaho. Next, another one ng Lanvin. Ito ang famous na Eclat. Okay? Eclat. So, mabango din to. Very common. Meron silang small bottle nito. Michelle, if you're watching this, titignan mo, ito yung pinabango mo na gustong-gusto mo. So, ito yung Eclat. Okay? Bango. Bango talaga. Next is meron ako ng Maison Francis Coupe de Jean. Okay? So, this is Baccarat. 540. Ayan. Medyo matapang ng konti. Ano yan? Medyo matapang siya na medyo pag pinabango mo is nagiging light yung smell niya. Okay?
So this is very good also for what do you call this? Good for winter as well. Because since wala tayong winter, well, pwede mo to gamitin sa mga special event. So ito siya. Okay. Maison Cook Dijon. Okay. Next to my list, meron na naman po tayo. Another from Lanvin, Eclat de Fleurs. Okay, Eclat de Fleurs. Ibig sabihin, flowers, fleurs, in French. So, meron ito. So, as you can see, meron akong 4 na klase ng perfume from Lanvin. So, may isa pa eh. Hindi ko lang alam kung nasa. Next is ang aking binili, Tom Ford Lost Cherry Eau de Parfum. Okay, ito siya. Ito yung ito lang ang sa pabango ng Tom Ford ang nagustuhan ko, to be honest. Kasi lahat ng pabango ni Tom Ford medyo masculine ang dating. Medyo matapang. But this one is the lighter version of it. So, I have this one in 100 ml from Tom Ford. And next to that is I have the Twilly from Hermes. Ito, medyo matapang-tapang din yung amoy. Pero pag ito ay nilagay nyo sa damit, kahit laban nyo ng 3 days, kumakapit pa rin yung amoy nito. Promise. Bango siya. Ayan, tingnan nyo, hindi pa rin siya ubos. So, that's it for today, guys. Yan po ang aking mga collection. So, meron ako dito na shower gel from Lanvin as well. Ito kasi, nabili ko siya collection eh. So, may mga ganito siya. Shower gel, may lotion, ganyan. So, yun po ang collection ko na papakita sa inyo ngayon. And I hope abangan nyo po ang next vlog ko, which is happening. I'm not sure when it's going to happen, but I will be showing you guys my birthday celebration. I'll give you a glimpse of it during my birthday. Papa-edit ko kaagad para ma-upload ko agad kung what's happening, who am I with, our road trip, papunta po doon sa destination namin sa birthday ko. Abangan nyo po yan. And before anything else, I would like to thank you for still supporting me sa YouTube channel ko, and at the same time, mayroon po tayong pamimigay na giveaway this coming birthday. Okay, aside from the giveaway that I had before sa vlog ko na package of 2 para sa Tagaytay. So, yun po, abangan nyo. And aside from that, what else? Abangan nyo po ang aking mga susunod na vlog that's going to be more interesting dito lang po sa The Next Destination.